Bawat tao ay may kanya-kanyang katangian. Katangiang ipinagkaloob ng Diyos sa bawat individual. At isa sa mga halimbawa nito, ang katorpehan. Kasi, ang diskarte nawawala na parang bula. Madalas, lulunukin ang mga salita na dapat sasambitin. At natatakot sa katotohanan, kaya nabibitin. At ito rin ang mga dahilan kung bakit sila napapaibig ng palihim. At meron rin namang mga tao na hintay na ng hintay. Walang kasiguraduhan kung may hinihintay pa ba. Basta, ako, may nakilala ako isang babae. Isang babaeng napakahamang mukha. At nakilala ko siya sa isang waiting shed. Araw-araw ko siya nakikita sa waiting shed. Kaya ganun na lang rin ang pagtambay ko dun. Nakaka-addict. Alam mo na. Pero sa pagkakataon yun, gusto kong ingatan siya. Pero hindi sa parang alam niya. Hindi sa parang palihim. Hindi niya kasi alam na sinusundan ko siya bawat alis niya. Kasi gusto ko lang matiyak ang kaligtasan niya. Kung nakauwi pa siya ng ligtas sa bahay niya. At saan man siya magpunta. Saan man bundok at ilog yan, tatawirin ko yan. Kasi kahit nasan pa man siya, susundan ko siya. Balay, no? Pero yun lang naman talaga ang paraan at diskarte ko. Kaya araw-araw nilang ginagawa ko yun. At nakalipas sa isang araw, bumalik ako sa waiting shed para hintayin ulit siya. Pero nandun pala ang kaibigan ko. Pare, hindi pa kasi. Alam mo, pinapahali mo lang. Biyawan mo na. Pakatanga. Alam mo, may pag-asa ka. Ito lang gagawin mo dyan. Kung ano lakas ang loob. Pag ganyan pare, kung ganyan, hindi mo sa akin ng tao dito. Bend your knees straightly. Gawa ng lakas ng pwersa. Basta lakad ka na ganyan. Ganyan ba yun? Para anong oras na balat? Hindi pa kasi ako eh. Pare, binigay lang kasi. At dahil sa sinabi niya, napaisip ako. Kung hindi na dapat ako maghintay at huwag na magpakatorbe pa. At kaya umalis na ako at bumalik. Sakto! Andun siya. Pero kasama niya mga kaibigan niya. Wala akong idea kung anong pinag-uusapan nila. Pero yun ang saglit. Mukhang alam ko na yung pinag-uusapan nila. Nag-iwalay sila ng boyfriend niya. Kaya lumuluwa siya ngayon. Kaya tinigil ko ang pagkatorpe ko. At naging ng pagkakataon para makausap siya. At ito na nga. Hinintay ko muna sila. At sakto lumuluwa siya. At sakto rin yung panyo ako. Kaso lang kulay pink. Pero ito na ang pagkakataon. Lumapit ako at binigay ko ang panyo ko. At kinausap siya. Nihaya ko siya lumabas. Pero hindi sa mamahaling restaurant. Alam mo na, sa pisbunan lang. Hindi naman kasi ako mayaman katulad ng iba. Isa lang ako simpleng tao. At sa pagkakataon nun, gusto kong tumalat sa sobrang tawa. Simula nun, naging close kami. At naging matalik na kaibigan.
Pero parang kanina lang, biglang nagbago ang lahat. Nakita ko sila magkasama ng boyfriend niya. At mukhang nagkabalikan sila at masaya pa. Kaya ako, patay mali siya na lang. Pero tinawag niya ako. Hindi ko naman matitiis. Kaya lumapit ako at pinakilala niya ako kay Sandro. Napakilala naman ako. Pinigay ko ang aking kamay. Pero parang may galit sa akin ito. Pinipilipit ang aking kamay. Pero pinabayaan ko na lang ito. At habang naglalakad ako pauwi sa aming bahay, bigla akong tinugupan ng isang grupo at pinunta ako sa isang abandonadong ospital na to. Pinabaya ako kay Sandro. Parang galit na galit siya. Kala niya siguro may relasyon kami ng girlfriend niya. Pero sinagot ko siya na pabalang. At dito, hanggang dito na lang ako. Wala eh. Hindi ko na maramdaman. Wala na akong marinig. At higit sa lahat, wala na akong masinayang kahit ano pa man. At habang siya naghihintay, nagbabaka sakaling bumalik ako. Pero hindi ko na magagawa yun eh. Hindi na. Sayang talaga. Ang sarap sana nung nakasama ko siya kahit saglit lang. Ang sarap. Para na akong nasa heaven. Pero ito na nga. Nasa langit na nga ba talaga ako? Kasi hindi ko na siya mababantayan ng hindi niya alam. Palihim na sinusundan. At higit sa lahat, hindi ko na siya masisilayan pa. Kaya ikaw, kung may umibig masaya torpe kagaya ko, huwag mo kong babaliwalain. Sabihin mo agad kung ayaw mo para hindi siya magmukhang tanga. Pero napakaswerte mo pag siya umibig sa'yo. Kasi naniniwala ako na buong pag-ibig yan at totoo. At higit sa lahat, may respeto sa'yo. Pero hanggang dito na lang ako. Salamat sa pakikinig at binigyan yung oras sa aking kwento. Paalam. Baby squirrel use a sexy motherfucker. Give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone. 1, 2, 3, go. I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. I'm gonna show you when you're mine. Isit ka! Pretty girl, you should be smiling. A girl like you should never look so blue. You're everything I see in my dreams. I wouldn't say that to you if it wasn't true. I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Oh girl, I'm gonna show you when you're mine.